Kumusta? Mapagpalang araw mga Lodi. Bali ngayon susubukan natin yung gas consumption pauwi ng Bicol sa Albay mga Lods. Kung magkano yung magagastos natin balikan mula rito sa Pasig hanggang sa may Albay. Tapos Albay to Pasig mga Lodi. Unang gas ko mga Lods, ito 323.71 pesos. 5.05 liters dito sa Pasig mga Lods. Ngayon ko lang to susubukan mga Lods gamitin tong Sniper 155R na yung glossy black mga Lods. Ito mga Lodi, pangalawa kong gas dito sa may Pagbilao, Quezon bago umakyat ng Bituang Manok. 226.88 pesos, 3.630 liters mga Lods. Andito na ako mga Lodi sa may paakyat na ako ng sigsag sa may Bituang Manok. Pahinga lang muna kasi ang lakas ng ulan. Medyo madulas kaya tsaka giniginaw na rin ako mga Lodi kaya pahinga muna ako rito konti. Napakahirap bumiyahe mga Lods pag maulan tapos gabi pa. Tapos mag-isa ka lang. Talagang kailangan doble ingat naman tayo mga Lodi pag ganitong panahon. Ito mga Lods, diretso to sa baba. Ito naman mga Lodi, andito na ako sa may bandang Gumaca, Quezon. Bali, lakas ng hangin dito. Lalo akong giniginaw. Pero wala medyo malapit-lapit na rin para malapit sa Bicol mga Lods. Sarap gamitin ng Sniper mga Lodi. Napaka sarap niya ihataw mga Lods. Ito mga biyahero, andito na ako sa may Ragay, Camarines Sur. Yung karga ko rito 280 pesos. 4.17 liters. Ito mga Lods, kasya na to hanggang sa Albay. Ito mga kaibigan, andito na ako ngayon sa may Pili, Camarines Sur. Galing na ako ng Albay, pabalik na ako ng Maynila. Ang karga ko rito mga Lods ay 333.40 pesos. 4.86 liters mga Lodi. Ito mga Lods yung aking last full tank. Dito na yan sa may Lopez, Quezon mga Lods. Sa may PTT. 290 pesos, 4.450 liters mga Lodi. Mas tipid pa rin siya gamitin mga Lodi kaysa dun sa dati kong motor. Medyo talagang mas komportable pa ako gamitin to mga Lodi kaysa dun sa aking dating motor na ginagamit pa uwi ng Bicol mga Lods. Bali ang nagastos ko lahat mga Lodi ay 1,453.99 pesos. Tapos 22.16 liters lahat mga Lods. Balikan na yan mula Pasig hanggang sa Albay. Tapos Albay pabalik naman ng Pasig mga Lodi. Sana nakatulong para sa mga susunod na mga babiyahe mga Lodi gamit ang ating Sniper 155 o kaya 150. Ito ang gastos ko mga Lods mula Pasig. Nag long ride pa Bicol. Sana makatulong sa inyo. Maraming salamat sa panonood muli. Ride safe. God bless po sa lahat. Salamat.